Lukom na to sa balay. Huwag lang ay tao nga matito pinagbigyan ni Rabe. Tanda na mata. Uri nang ina gasolina tatang, yung madingan nang ina ti Jane Tamuki. Gasolina antay ti sarili tayo, madihaji Wala. ganin. Sa kanin bakit ko na tigibabaw ang kanyak? Awan sa balay gibabaw ang kanyak ha. Kung dili bakit ko lang tanda na mata. Ano kaya mo nga pisang tao tagong mo? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, ni ba ako makinili mo siya kita, uy. Ay, ako, pada mga tangawang kukuhain dati pinagbiyaga gitu, uy. Nabayatan mo utang mo na mami na. Di pa Hindi akong pagtungtungtungan yung aduan, o maraming tudagyaw. Sila kayo man lang nakasig-sigurado to yan. Seryoso ati tungtungan may, arte ka man nga makilala ako. Tungtungan natin ko ato, guwapo. Oo, nanggang magwapaw. Guwapo di kalman. Ako, adik ko ang. Si kami Awang guwapo. pa'y tao ti Guwapo mundo. kami titi ah. Hindi ang. Hindi awanti ko ah, ang pay tao. Saka insumpada kami nisang. Pepe sa ajay. Kung nanay ko nagwapo di ubingap. Oo. Hindi na mo na. Supada ka. Hindi na rasas mo Andres. Bilbilib ka man English ko. Basic lang kanya kagay. Sige mga raud. Mo talaga na lang yung kag-English. Na English di buhaya. Buhaya lang, hindi pa yung English. Crocs! Crocs! Di dumakila kas di matay. Hindi na mo. Sanay sumpa. Ay, amo kinakang sumpat to. Sinaw. Tikbalang. Karo ka mo tumba. Ninang mo pala nag-iba ka nagwapo kaya oh. Ato mo Uwan. ti amo pala ng sumpat to. Unicorn. Siya amit ko ah. Amok tinang sumpa kanya ki. Aji sunggo nga tugking. Hindi lang. Sunggol tugking. Pwede kami nakakita kas dek. Okay sabam. Nakakita ka ti sunggo nga diretso pag nanan niya. Why, Ay, madi. puro kas ginay. Ano ngayon? Sige yan. Nagkapoy lagat ni Kuana to yan. Okay sa bang mati na paglulukpan. Branded ti sinila sa ajay. Crocs! Lumemesa na! Duwada! Lakos! Okay sa bang ay lakos kay bagbagam. Branded ti bag kada badbado ajay. Paglulukpan nagsamot tayo. May met ko man ito ko lang. Tubay to tawid. Si kamoy, arak ta pagpaspasam. Kung gad maubra ti pinagbiag niya kagkuhain tayo. Sapul ka ah. Gagumata nga. Uri nang ina gasolina tatang, yung madingan nang ina ti Jane Tamuki. Ano sa lata nagbisiklitan. Gasolina antay ti sarili tayo, madihaji Wala. ganin. Sa bana ahumot ti kuan. Oh, dagdaga mo na ni sang gasot. Sa tubay to lang Sika. Dagdaga mo. Oo. Maki ka manain. Ang guro ni dalan na sakto, yung dadalam tao. Awan. Ate na. Saldan pa lang ate na gitinda na ng tilija. Salta kita to yan stinlays. Saka umulaong. Nya gud magatang na ataw yung May sa tubay tao. Tubay taw. Sa mga tubay tao. Oh, disukli na, yellow kin mais. 85. 5 piso nga yellow, 90. Kornek. Nga pulo nga kornek nga pisaw, sagbali na dyan. Lumemesa na! Crocs! Duwada! Lakos! Waduda! Crocodile! Ikas jay agamen, di wala agam kami ti sumba mo. Nagadu pa lang atang abo, madapay na ti cross kadalakos ko, mapanganto mo na di crocodile. Tuki sa banat tuyay. Kapi kami ngagdamog ka lang. Amumot ng English ti buhaya. Murmuryutom na ta sarilim. Okay sa mong katististingin ka lang garod, no kaya mo lang sumumbat ti English. Sigala tagdamdamag. Makaungot ka pa eh. Sumadin mo kami saya, doon ta sumba mo kasanaw. Kagagawid din ang Andres. Ure ki lutom di ay. Altawang kaglutom. Hindi mo siya, gawid pa lang, amumiti ko ano. Alis, Aw maambag mau. palistanak lang na na. Ay siya kabagsak sa kapan gumatang nay. Palistanak lang na na. Nya Lulipap, may mas mo lang ngayon na bayag pulpulutanon. sabagay ang maibos may kwan dyan, may sa tubay taw. Kadin pinaibos di lulipap. Sabay-sabay ng flavor aja. Nya panagalan. Ay, madigaya may, nagbabaway ako. Problema ka pa di kasul ko, ang kargana. Madig pa na yung pang kung kayo ni. Pakialam mo nagdawan. Saka nagsusuruhan ha. Saka ni bakit ko na tigibabaw ang kanyak. Awan sa balay gibabaw ang kanyak ha. Kung dili bakit ko lang tanda na mata.
Ano kaya mo nga pisang tao di tagong mo? Nauyong kalanot ti kahit. Ngam no kasangam ni baka umang sila ala na kukuka nga bisokol. Sika tatay ka pa talaga. Tatay ka timtimpi kanyam. Oras na siya tipong muda at ukis sa bam. Uri ata duwang itlog nga kalumbang. Pitta ka kada. Ukisti sa bambak. Kung ano makainumak mo tilibrain. Apa igrig-grigat kan? Woy, namum lang. Dala may salsaldak pa yung arudin. Di ka mo, no, kasi nagtubusin agad ay. Pagalat na rutat pa. O muti pagsapula ka na siya at. Nyapit ka raramidaw. Gamitam ta pinagbabawal na teknikan karayamon. Napanunot ko din. Yung pinanunot ko nga nalain. Madi nga na siya atag di nga ramay. Pay-pay sa tabaak. Ikaw matitinay, kini France. Tapos na muling ulo nata. Yakin Andresin, lukon ka lang. Ukis sa bam mo. Talaga nga tististikan na ka talaga. Ang mga nabara tawlom, nakalamlamiis ni. Salamat ka. Nagtakalag baliwag tatan. Oras nga nagsubli di pinakamuriyot ka ako. Ukis sa bam. Isalat ka takawayang mga nagaruday. Isalat. Ano, kaya mo talaga? Isalat ka nga talaga. Apay siya lang. Uri mo't sikada sarsarimulyo na. Ramido mga naanos na bagbagi mong kahit. Iti nga doon, nagriri kayo man eh. Sat noon lugay, maamin tayo nga dasar-sari mulyong na. Gimure kasto tayo, marigrigat tayo. Dapat agalarami tayo lahat na tinasyaat. Apunay da surba kay nagtinumot tayo. Ading titino kami ta, ore, sagpaminsan lang. Amin, madin eh, delikid siya eh. Baka no masobra ti kinalangsot mo kin kinagagom. Baka mapapainan pati di demonyo kanya eh. Look lang Andres. Kasi seryoso ka, hindi ka na mabiro. Lukom na to sa balay. Huwag lang ay tao nga matito pinagbigyan ni Rabe. Tanda na mata. Sumulagam na puto taulom, tati na ka pinagbigyan. Sige ka ron, inakon. Babawi mo ta, gatang ti arak. O mula maubrat to. Taka yun. Sige Dimsay, di ka pa umalays. Mangitak-tak ka ngamin ki. Ngamin, nagmunmuni-muni ako ito, dati pang panunutik. Lumalays! Itakan! Mamurot ko kumata na may maysam. Apay, kasjay ito. Apay, makatungtong mo na ornos. Puro mangyakar ti, alipuspus. Gawid ko man natagit kayo. Nan reason, gawin na bad tripon.